Mas masahol pa po sa asawa yung ginagawa ng asawa ko sa anak kong si Richelle. Bakit? So, sobrang ginagawa po sa kanya ang kwento ni Richelle sa akin. Sobra po. So sobra yung pambababoy ng mister mo. Opo. Eto po mga kaaksyon. Nito lamang nagdaang linggo nang makatanggap ng sumbong ang aming programa mula kay Jennifer. Hindi niya tunay na pangalan na tubong Calabanga, Camarines Sur at kasalukuyang naninirahan sa lalawigan ng Rizal. Humingi siya ng saklolo matapos mapag-alamang 2 taon na pala di umano na ginagalaw ng kanyang mister ang kanilang sariling anak. Jennifer, matanong ko lang, kailan mo na-discover or nalaman itong pambababoy, pangwawalang hiyat, pagsasamantala ng iyong asawa sa sarili niyong anak? Mga October 15 po siguro yun. Okay. Madaling araw po yun, magpa-5. Nakita ko po yung asawa ko na habang katabi po yung anak kong si Richelle, naawakan po yung ari niya, ng anak kong si Richelle, na hinihipo niya po. Okay. So, ibig sabihin, nahuli mo sa akto, na-discover mo Opo. mismo na yung mister mo ay pinagsasamantalahan yung anak mo. Opo. Opo. Oh, ito yung video, ano, ikaw itong nag-video mismo ng panghihimas ng mister mo sa ari ng anak mo? Yes po. Hindi ka napansin ng mister mo, hindi niya nahalata na nandoon ka na, nagbibideo ka na? Hindi niya po nakita kasi po, nakatalikod po siya noon. Nakaharap po siya doon, tinitingnan niya po yung ari ng anak ko habang hinawakan niya po. Grabe. Pwede niya po ako napapansin. Grabe ito. Okay, bago mo nahuli or nakita ito sa akto, nagsumbong na ba sa'yo yung anak mo tungkol dito? Dati po, nabanggit niya na po yan sa akin na ano nga daw yung papa niya, inano siya. Pero po, ngayon lang po, saka ako naniwala, nakita ko po sa mata ko po mismo, na Ibig sabihin, nahawakan nga po siya. Ibig sabihin, nung magsumbong siya sa'yo noon, hindi ka masyadong naniwala. Opo, di pa ako naniwala sa kanya kasi wala pa akong nakitang Pruweba. Bakit naman? Bakit Opo. ganun yung reaksyon mo na hindi ka naniwala? Nagdududa ka ba na gumagawa ng kwento yung anak mo? Opo, ganun nga. Mga ganun po. Okay. Ayaw ko lang po kasi mapahiya ang pamilya ko na ganyan. So pagkatapos mong makita sa akto, ano ang naramdaman mo at ano ang ginawa mo? Nashock po ako. Tapos po, wala po akong magawa kundi umiyak na lang. Ang naano ko po, ano ko yung gagawin ko. Hindi ko po kasi kayang sigawan kasi baka po kung ano gawin sa akin. So hindi mo siya sinita? Tinatakot po ako. Hindi mo siya sinita? Hindi po. Ang inano ko po, iniisip ko baka mag-antay na lang po akong ibang ebidensya po na kung alam mo, ulitin niya man yun. Ito ba'y naulit pa ba itong pangyayaring ito na nakita mo, nahuli mo? Munti ka na naman po kasi nung gabi na naman na nilapitan niya na naman yung anak ko. Yung bang kwarto ninyo magkahiwalay? Sa sala po, may kwarto po kasi share sa sa loob po ng kwarto niya. Walang pinto. Doon po siya natutulog. Gusto niya mag-isa lang po doon. Di ko alam po na pinapasok po pala niya yung si ama niya si Rolando po. Pasok po pala yan doon, madaling araw. Pagkatapos ng pangyaring ito, nagkausap ba kayo? Kinausap mo ba siya? Anong sinabi mo sa kanya? Wala na po, di ko na po siya nakakausap about sa ganyan po. Bakit takot ka sa mister mo? Baka po kasi kung anong gawin sa amin baka ubusin po kami. Ilan po ang anak ninyo ni mister mo? Yan po, bali 5. 5. Ilan hong babae? Mga 2 pong babae. Ito bang 2 binabanggit mong anak mo, siya lang ba ang pinagsamantalahan? Siya lang ba ang binababoy ng mister mo o pati yung isa mo pang anak? Yun po, yan lang po. Bukod tangi lang po si Okay. Rachel. Ilang taon na ho itong anak mong ito na pinagsasamantalahan ng mister mo? 16 years old po siya. 16. Pang ilan po ito? Pangalawa ko po yung anak. Pangalawa mong anak. Kayo ba'y matagal nang mag-asawa ni Rolando? Mga almost 17 years na po. 17 years. So ngayon mo lang na-discover na magdadalawang taon na o 2 taon nang pinagsasamantalahan ni Lando itong anak nyo. Alam ba ng mga kapatid nitong anak mong ito ang ginagawa ng tatay nila sa kanilang kapatid? Wala nga din po silang kaalam-alam Nabigla din po sila. Ayaw po nilang maniwala sa ginagawa ng ama nila Di po sila maniwala na ganyan pala ang ginagawa ng ama nila. Okay, pero sinabi mo sa kanila? Opo, nabanggit ko na po sa kanila. Ayaw nilang maniwala?
Opo. Anong sabi sa'yo? Kasi sa tingin siguro nila, sabi nila, hindi naman daw gumagawa ng ama nila yan. May mga kapamilya ba kayo na maaring makatulong sa inyo para makalayo sa inyong mister? Yung sa probinsya po ang magulang ko. Ito bang anak mo nasa normal na pag-iisip? Opo, normal naman po. Nag-aaral siya. po ito? Pasok po. Opo. O high school na? Opo. Okay. Itong mister nyo, kapag nang mangyari ito, anong sabi ng anak mo? Lasing ba itong mister mo? Pag ginagawa niya ang ganyang pagsasamantala at pambababoy sa anak ninyo? Ang sabi po sa akin na anak ko si Richelle, kahit daw po hindi lasing yung papa niya, nagawa daw po sa kanya yun. Mas masahol pa po sa asawa yung ginagawa ng asawa ko sa anak kong si Richelle. Bakit? So, sobrang ginagawa po sa kanya ang kwento ni Richelle sa akin. Sobra po. So sobra yung pambababoy ng mister mo? Opo. Opo. So pagkatapos nung mahuli mong yun, naulit pa ba or may nangyari pa ba na pagsamantalahan pa ba ng mister mo itong anak mo? Wala na po. Yun na po yung huli. Saka ko na po nalaman ang lahat-lahat. Naikwento ba sa iyo ng anak mo kung matatandaan niya sa loob ng 2 taon kung ilang beses siyang pinagsamantalahan? Opo, marami daw pong beses. Minsan po, gabi-gabi daw po eh. Gabi-gabi. Sinasaktan ba siya ng kanyang tatay or tinatakot siya? Opo, minsan po, pag halimbawa may ginagawa siyang sasaktan po siya, ganyan. Buti na lamang po nanay, hindi nabuntis. Hindi naman po. Kasi sabi ng anak ko po, wini-withdraw naman daw po. Bakit nanay tumagal ng 2 taon na hindi ninyo napansin? Kasi magkasama lang kayo siguro sa loob ng isang bahay. Opo. Kasi po ginagawa daw po ng asawa ko, minsan tulog na tulog daw pa ako, madaling araw, ginagawa sa anak ko. So wala ka talagang napansin bago mo itong nangyari itong pagkakahuli mo? Wala ka talagang wala kang napapansin? Wala po. Dito sa anak mo, may napansin ka Wala po. bang pagbabago? Yun lang po, yung pagbabago niya, yung parang laging galit po siya sa ama niya, ganyan. Yung parang pasigaw-sigaw siya pag kay ama niya, parang hindi niya lang masabi na matumbok na ganito. Mm. Ito bang asawa nyo sobrang galit niya po. ito bang asawa nyo lasinggero o adik? Ano po siya, alcoholic po. Halos laging may gin siya. Umiinom ng gin. Ganun. Ayun, so alcoholic. Kayo ho, sinasaktan din ho ba kayo ng mister nyo? Opo. Nung ginagalaw na itong anak ninyo, wala ka bang napansin na wala nang interest sa iyo yung mister mo? 2 taon na po. Wala po siyang sa akin. Di na po niya ako ganito. Yung anak ko na po pala ang ginagalaw niya. So wala nang nangyayari sa inyo? Opo. Okay. Anong klaseng pananakit ang ginagawa sa inyo? Sinasampal ba kayo? Sinusuntok? Tinatadyakan? Suntok po, tadya, sampal. Okay. Anong trabaho nitong mister mo? Maintenance po siya. Maintenance sa isang opisina, kumpanya? Opo. Ngayon po, sa mga panahon na ito, nasaan yung mister ninyo? Sa trabaho po siya. Nasa trabaho. Kayo po, nasaan po kayo? Nandito po sa opisina po. Hindi mo siya nareklamo sa barangay, sa pulis, or kinasuhan? Ngayon po nahuli ko po siya na may patunay na po ako, nakita ko sa 2 mata ko. Nagsuplong na po ako dito sa opisina ng MSWD po na 30. Okay. So, Nanay Jennifer, sandali lamang po at ang makakausap din natin ang Municipal Social Welfare and Development ng Cainta Rizal. Ma'am Grace, ano po yung naging hakbang or naging aksyon ng inyo pong tanggapan dito sa pangyayaring ito sa anak ni Nanay Jennifer? Sir, upon receiving po nung referral letter po no October 23, we coordinated immediately to the WCPD sa INTA and BAUCO Barangay San Andres para po doon sa reported incident po ng nila Jennifer at Rochelle sa allegation po sa kanyang amang si Ronald. Then, nung gabi po, nag-validation visit po kami upon coordinating again with BAUCO San Andres sa Lakas Bitig Outpost po. Then after that po, in-invite po namin sila sa aming shelter na nakalocate din po along dun sa West Bank Floodway. Kasama po yung mother at yung victim ng minor de edad, kasama po yung 2 taong gulang na isa pang babaeng anak po ni Jennifer. Then sumunod po yung anak niya, isang 9-year-old minor po, pumunta po sa aming shelter. Opo. Nagkaroon po kami ng video conferencing, kasama po yung aming hepe ng MSWDO, pati po yung head po ng aming protective service division po. Okay. Then, nagkaroon po ng counseling, interview,
in-explain po sa kanila yung mga karapatan po nila at yung mga batas na violate po ng kanyang asawa at ang ama ni Rochelle. So, ipinaliwanag din po sa kanila yung mga posibleng hakbang na gagawin po ng opisina at yung mga tulong na pwede pong ibigay sa kanila. Okay. So ibig sabihin po, ma'am, ito pong mga mag-iina ngayon, lalo na po yung biktima at kasama yung mga kapatid, ay naandyan na po sa inyong puder o sa inyong pong pangangalaga. Opo, under protective custody po ng aming opisina. Opo. Yung pong tatay, nasaan po ngayon, ma'am? Nasa bahay po, pero kasalukuyan po silang nang nagtatrabaho. Kasi nung mapag-usapan po yung sign-off case, hindi pa po sila ganun kadesidido at saka yung time po para mag-file po doon sa tinatawag natin na warrant of arrest na pwede po siyang inquest, hindi po pumasok dun sa time. Kaya nung kinausap po nila yung police dun sa WCPD, ibinalik po sila sa barangay para kumuha po sila ng barangay protection order na nakuha na po din namin noong October 24 po, matapos po namin ulit mag-case conference at magplano kung ano po yung kanilang talagang gustong mangyari po nung patungkol po dun sa kaso na kanilang hinatag po sa aming tanggapan. Opo. So ano po ang aasahang proseso nitong mag-iina? Ibig sabihin, Makikipag-coordinate po kami sa DSWD po, yung local counterpart po natin sa Calabanga po. And then makikipag-ugnayan din po kami kung ano po yung mga serbisyong pwede po nilang i-provide. Actually po, pwede po namin sagutin yung kanilang pamatahe under the Luz Provincia program ng opisina po namin. Kaya lang ang concern po kasi nila, yung mga gamit po na naiiwan po dito na gusto po nilang dalhin sa Bicol. oh, Yung filing of case, yung filing of case po, ang sabi po namin sa kanila na kahit nasa Bicol po sila, pwede po sila magsampa ng kaso through regular filing po. okay. So yun po ang proseso na pagdadaanan nila. Kailangan ho ba talaga na ang magpapile ng kaso ay yung mag-ina o yung biktima? Hindi pwedeng, alibawa, yung opisina na lang ninyo ma'am ang mag-file, hindi pwedeng ganun, ano? Pwede po kami maging assistant po, sir. Kailangan po natin tignan yung kahandaan po ng biktima po parehas. Lalo na po si nanay, vow victim po siya, tapos yung bata ay biktima ng sexual na pang-aubusan ng kanyang ama. Ma'am Grace, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak na kayo po ay aming makapanayam. Thank you so much, ma'am. Mabuhay po kayo. Nanay Jennifer, magandang hapon uli. Yes po, sir. Bakit di pa kayo decided yung sampahan ng kaso yung mister mo? Gusto ko lang po kasi, sir, maging safe muna kaming pamilya bago po kami magsampa ng kaso. Di ba safe na kayo ngayon kasi nasa puder na kayo ng MSWD? Ano po, gusto ko pong mas safe pa po kami. So gusto mong makauwi talaga dito sa Bicol. Yes po. So ikaw, Nanay Jennifer, taga Bicol ka. Yes po. Itong mister mo, taga Rizal talaga. Taga Bicol din po Ah, siya. taga Bicol din. Paano yan? Kung puntahan din kayo dito, sundan kayo dito sa Bicol. Kasi hanggang ngayon, walang kasong na isasampa sa mister mo. Natural, malaya siyang makakagala-gala at malaya siyang makakapagbiyahe. May nais ka bang sabihin o mensahe sa mister mo na si Lando? Sa ginawa niya po, hindi ko na po siya mapapatawad. Yung mga ginawa niyang pambababoy sa anak kong si Richelle. Sa parte mo, Nanay, gaano ho ba kasakit at anong epekto nito sa'yo? Sobrang sakit po. Halos ngayon, lutang pa po ang pag-iisip ko dahil sa ginawa niya. Sobrang nabigla po ako na hindi ko alam na yung anak ko ginawa niya ng asawa. Hayaan niyo po, Nanay Jennifer, mananatili pong nakaantabay ang aming team. Ako, Bicol Tabang Ora mismo, sa problema niyong yan. At may team kami mula dyan sa NCR na aalalay sa inyo hanggang makapagsampa kayo ng formal na reklamo sa tulong ng tanggapan ng MSWD Cainta. Ulitin ko, habang malaya si Lando, may maaari siyang gawin sa inyo, maaari kayong masundan. Pero pag nakasuhan nyo si Lando, mahuhuli siya, malalagay siya sa kulungan, hindi niya kayo magagalaw at hindi niya kayo masusundan at walang masamang mangyayari sa inyo. Opo. Opo. Ayaan nyo po at tutulungan kayo, alalayan kayo ng aming team sa kung ano man ang magiging pinal na desisyon nyo o desisyon at plano kaugnay nitong pambababoy, pagwawalang hiya at pagsasamantala ng iyong mister sa sarili nyong anak.